Hello guys! Welcome sa ating YouTube channel, and kung hindi ka pa po nakasubscribe, pa-click naman po ang subscribe button at ganun din po ang notification bell para lagi ka pong updated sa mga videos na ina-upload natin. Okay? So ngayon guys ay ituturo ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng movie maker, although na naituro ko na din po ito doon sa aking unang vlog. Okay guys, kung gusto niyo pong matutunan kung paano po gumawa ng movie maker, huwag po kayong mag-skip at magbabalik pa tayo. Okay guys, so yun na nga. Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano po tayo gumawa ng movie maker. Sobrang dali lang nito guys. At syempre, alam po natin na kayang-kaya po ninyo ito. Okay, so let's go na po sa ating computer. Okay guys, so dito na nga tayo sa mismong application. So, sinabi natin kanina guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng movie maker. So, punta tayo dito sa search bar. Search natin yung movie maker. Okay. Okay lang natin guys. Okay po. Dito na tayo sa mismong application, no? Punta tayo dito sa add photos dahil gagawa tayo ng movie maker. Next, hanap tayo ng mga picture na gusto nating gawing movie maker. So, hahanap tayo ng picture dito na lang sa aming team building. Okay guys? So, hanap tayo dito ng mga picture na gusto natin. Like for example, eto. Gagawin natin siya ng movie maker. Ayan. Asan na ba yung iba dito? Kunwari eto. Ayan. Ayan. Kunwari guys, gusto nating lagyan ng title. Halimbawa, lagyan natin ng team building. Okay guys, ngayon po ay lalagyan natin ng music background. Punta tayo dito sa home. Add music. Maghanap lang tayo dito guys ng mga kanta na pwede nating ilagay. So, dahil ito po ay tutorial lang, subukan lang natin ito guys. Okay, asa na yun? Ba't di pang play? Okay guys, so ngayon ay isa-save na po natin. Punta lang po tayo dito sa save. At pwede po nating ilagay lang guys dun sa desktop, sa labas lang po ng ating computer. Lagyan na natin ang pangalan guys ha. Kunwari ay team building.
na nga po, tapos na po natin gawin yung ating movie maker. Kung nagustuhan nyo po yung video na to guys, pa-like and share na din po. At huwag nyo din po kalimutang mag-subscribe. Thank you guys! See you on next vlog!